Hello guys! Good morning! Good morning! So welcome back to my channel. So for today's video guys ay mag-unboxing tayo ng pinabibili ko sa Excite Alganim dito sa Kuwait. So kaninang umaga pumunta ako sa Alganim, may binibili ako. So i-unboxing natin at itatry natin. So ayun guys, so let's without further ado, let's make the unboxing na po. So guys, ito po yung binili ko sa Excite. So ayan po yung ano niya. So ito po yung binili ko. Excite. Excite. Juicer. Isang juicer. Kasi guys, tumatanda na tayo, kailangan natin ng healthy lifestyle. So, bumili ako ng juicer para mag-juice ako every morning para matanggal yung mga toxic sa mga katawan natin. So, ayan. So, this juicer guys is worth 13 kg and 900 pills. So, round off to 14 kg. So, mga sa Pilipinas, 2,000 plus. Magkano ba yung sa Pilipinas? 14 kg. So, mga 2,000 plus guys sa Pilipinas. Mura lang po siya guys. Ayan. So, ito guys, mayroon siyang 1 year na warranty. Tapos, ito yung resibo niya. Tapos, sira na yung hair dryer namin. So, bumili din ako ng hair dryer. Mura lang to guys, 5 kg. So, ang pinaka-highlight dito ay yung juicer natin. So, let's... So, yun guys. Ito naman. And then, meron siyang manual. Ito po yung niya, yung jar. Yung jar na So, yun guys. Ayan. Ayan po guys. So, dito po ilalagay yung ito. Tapos, dito po yung basurahan. Basurahan niya. Meron din siyang guys, meron din siyang blender. Pwede din siyang gawing blender. So, tanggalin mo lang ito. Okay. Tanggalin natin. Tapos, yung blender na. So, yung blender. Ano siya nag-page? Pwede mo rin magamit as blender. So,
Ayan guys. So, ito try natin guys. Yung juicer natin. Try natin. So, ito po yung pinamili ko ng mga ano guys. Gagawin nating juice. So, kaya lang pa dito yung ginger. Tapos, kamatis. Kamatis. Ayan, ang green apple, and then ito cucumber, kinuha ko lang to sa kusina, tapos meron ako ito, so isa-isang piraso lang yung gagamitin natin dito guys. Ganito lang kalaki yung ilalagay ko.
So, ayan guys, there's you have it, our healthy juice. So, iinumin ko to bago ako mag-breakfast. So, ayan po. Sarap. Sarap guys for healthy living. So that's all for today guys, and now start for healthy living, and after this one mag-exercise tayo para magiging healthy. Sana all. Bye guys, thank you for watching. Ingay ng mga bata.